Hey guys, ngayon may adventure na naman tayong gagawin. Panibago natin project. Ang naging problema nito guys ay tagas yung kanyang rocket pinion. So ipo-pull down natin yung rocket pinion niya. Papalitan natin ng rocket pinion kit o power steering kit na tinatawag. So ngayon binababa namin. Hey guys, binababa na natin yung rocket pinion. Ang nangyari dito, lumalabas yung kanyang ETF o power steering fluid. So try muna nating overhaulin o titingnan muna natin yung steering shaft kung walang tama. Pagka wala naman siyang tama or gas-gas, so pwede nating i-repair kit na lang. Ayan, i-overhaul natin. Ayan yung master kong taga-kalas. Naka-ninja na naman. Master Kalas. Si Master Kalas. Apat na 17 lang ang tatanggalin dyan. Tapos dun sa steering cross joint 12 na bolt. Yun lang, mabababa na natin yung rocket pinion ng Adventure. So mamaya guys, papakita ko sa iyo kung paano magkalas or mag-assemble ng rocket pinion ng Mitsubishi Adventure. Ito pre, Ano na yan, boss? kalasin natin yung tubo. Itong mga ano niya, Fittings. fittings. Tapos tong adjuster, pre, kumuha ka ng 17 na socket. Kakalasin natin yun. Tapos ito guys, kakalasin din. Baka lagayan ng rake, ng mga piyesa. Yung rake, yung malaki, yung lata. Hugasan natin. Tapos rake, allen wrench para dito. Kasi laki nito, yun dito. Magre-repair na naman tayo ng rocket pinion ng Mitsubishi Adventure. Yan. Tapos ito. Tapos 17. Tigilan mo na. Oy, kaya pre. Sumayad sila. Ba't? Masuk pa. Yeah. Yun, no? Ayun, pwede na yun. Survive. Yung tools, survive yung tools. Pwede mo sa hiwaga natin kagaya. Pupukin mo pataas to, pre. Bubunutin mo niya. Yan. Yun, oh. Konti lang yan. Yan. Yan yung rotary na.
Tapos, ito bro, luwagan mo to. Itong parte na to. Oh, hindi, ano yan? Ito, gabi to. Baliktarin mo kaya pre, para makabira ka ng ganun. Yan, ganyan na po pagtanggal ng rocket pinion pag overhaul. So papakita lang namin sa inyo kung paano kami assemble, paano magkalas ng mga ganitong power steering rocket pinion. Pero pagka kinalawang na yung shafting dito at makit na, huwag nyo na pong i-repair kit. Siguradong tatagas ng tatagas po yan. Ayan, may oil seal yan dito. May oil seal din yan sa loob dito, kabilaan niya. Ito, may bushing yan, may plastic bushing. Yan, pagka napupudpud rin yung plastic bushing na yan, nagkakaroon ng ano. Minsan nagkakaroon siya ng ingay. Kalampag o nagatok sa inyong under chassis. Ito pre, sasaltakin mo to, balik mo yung isang rack end dito. Yan. Tapos sasaltakin mo palabas. Okay. Hindi, ganun. Hindi, ganun lang. Ganyan talaga yan. Sasaltakin mo lang yan. Parang gaganon-ganonin mo pre. Balik, haltak yan. Ganyan, balik, haltak. Yan, ganyan. Sige lang. Sige. Laksa mo pre. Yan. Oil seal ang kumakapit niyan. Nandito yung oil seal. Yan na, yan. Ito yung oil seal niyan, pre. Yun yung matigas dyan. Tanggalin mo na yung raken. Ano ba yun? Patay na. Tanggalin mo na yung raken para mabunot. Hindi na nila tatanggal yan? Ha? Hindi na tatanggal na? Tatanggalin pa yan. May oil seal pa yan sa loob eh. Dito. Ito yung oil seal niya guys. So, yan. Yan. Pag may gas-gas na yan, may tama. Tulad nito. Yan guys. Ano ko lang ha. Ayan o. Nakita nyo yan. Yung scratch na yan. Yan. May konting ano yan. Titingnan natin kung makukuha pa natin sa liha. Lilinisin natin yung gusto. Pinalawang pala to. Ayan pre, oh. Yan yung gumasgas ng oil seal. Sobrang kalawang. Ayan oh. Tingnan natin kung makakukuha pa natin sa linis yan. Mapapakinis pa natin. Ito pre, may oil seal to sa loob. Tanggalin mo pre. Tab mo. Just right natin. Tatak-tak na lang. Ayan, hindi. Ano, sundutin? Susundutin mo na yung shafting. Ayan, kunin mo yung shafting na yan. Yan, gaganyan mo naman. Tutusok mo pa ganyan. Sige. Yan. Tapos ganun-ganun pre. Babayo-bayuhin mo. Yan. Yan. Parang ipagilid mo siya pre. Yan. Yan na. Mano na yan. Yan na. Ito na.
Ayan o, lumabas. Ayan, bulutin mo. Yung washer pre. Ito na yung oil seal. Yan. Ito, ang una nito, ayan posisyon ng rack and pinion. Washer, tapos oil seal. So ipapakita namin pagkabit ng bago. Ngayon pre, lilinisin natin yung shafting. Hugasan, tapos lilihain mo ng 1,000 na pino na liha. Oo. Linisin mo lahat, pati yung mga pyesa. Okay, nakalas na natin guys. So assemble na natin mamaya. Tip ko lang sa inyo guys, pagkabutas yung steering box nyo, papalitan nyo agad. Kasi ang tinatamaan, pag pinasok po ng tubig yan, kinakalawang yung steering shaft natin. So pagka kinalawang yung steering shaft natin, andito yung oil seal nakapasok. Yan. Dito po nakasaklob to, nakapasok. So pag kinalawang po yan, pagkabig nyo ng manubela, ito po yung gagas-gas dito sa oil seal natin. Kaya po siya nagkakaroon ng tagas. So pag may nakikita po kayong punit ng steering box nyo, kapalitan nyo agad. Kasi ang mapaprotektahan nun, yung steering shaft natin. Tulad nito. Kaya ito, ang nangyari ito, putol-putol na. Punit-punit na yung mga steering box nya. So yung kabila, yung left side nga, wala na nakalagay. So dapat po alagaan nyo yung steering natin. Pag may punit yung steering box, pa-check nyo lang sa mga mekaniko na kakilala nyo. Papalitan nyo agad. Kasi tulad dito, kinalawang na guys. So ang gagawin namin ngayon ito, lilinisin namin ng husto kung makukuha pa sa liha na pino. Ito yung oil seal dyan guys. Oh. Yan, pag may tagas din dito yung oil seal na yan, akala mo dito nagagaling na yung tagas. Minsan dito. Kaya lumulusot naman siya rito sa left side. So kailangan pag nagpalit talaga, lahat tayo ng oil seal. Ayan guys, malinis na yung shafting natin. Ayan, may natitira pa rin talaga konti. Tapos ito naman yung repair kit na gagamitin natin. So replacement lang din. May Toyo yung brand. Sa Adventure, bigay ko sa inyo yung mga part number ng rack and pinion ha. Para may idea kayo. Ito guys yung part number ng rack and pinion ng Mitsubishi Adventure. So kahit mapa old Adventure yan, hanggang sa mga 2014, isa lang yung repair kit niya. Ito guys, ilalagay na natin yung repair kit. Ito pre, buksan mo to. So ayan guys, simbolin na lang natin yung rack and pinion. Papakita ko sa inyo kung paano posisyon ng paglagay ng oil seal. Ito guys, ipapasok na natin yung oil seal. Gawin lang natin, basahin muna natin ng ano, para hindi siya magalang ipasok. Lubricate muna natin ng langis. Una ipapasok dito oil seal, kailangan lang maingat, dandahan. Yan yung pataob niya. Dandahan lang, baka masugatan dito yung oil seal. Yung iba naman ginagawa, sinasapi na ng plastic. Kailangan lang yun. Dandahan siya. Yan. So andyan na. Yan, dyan nakasaklob yung oil seal. Yung sinasabi ko pag nagkatama yan, nagkaroon ng bulutong o ukit ng kalawang, kaya napupudpud yung gitna ng oil seal. So ingatan yung mabutasan kayo ng mga steering boots. So pag may butas yung steering boots nyo, palitan nyo agad para hindi mapasukan ng tubig. Ito naman yung washer nya. Ito yung oil seal. Dito natin ipapatong yung washer. Yan. Tapos lubricate din natin loob nito.
Kaya natin ipapasok yung rocket pinion. Ayan. So ngayon, ipe-press natin to sa pressing machine. I-press na natin yung rocket pinion. Yan guys, pagka tumigas na siya, hindi mo na maibawon yung ano. Yun na yung hangganan ng oil seal, yun dito. Huwag nyo na pipersahin na i-press pa ulit. Yan. Okay na. Wala. Mas dito naman yung oil seal. Ngayon guys, ito na yung magbabaon dun sa oil seal pagka hinikita natin yung lahat. Sila yung magtutulak doon paloob ng oil seal. Kung hanggang saan yung higpit nito, doon din yung tapat ng oil seal niya. Try, kita na. Yan guys, higpitan lang natin yung nut na yan. Pag humigpit na yan, naka-align na rin yung dyan. Ito lang talaga yung sa inner ang pinipress natin. Ang medyo matrabaho pagka nilagay. Unang pasok dito, washer, oil seal ulit, tapos yung nut, siya na yung magpipress dito sa oil seal natin. Yan, ihigpitan lang yan. Ayun guys, nakalapat na yung pinaka-nut natin. So okay na yan. Isusunod naman natin yung rotary oil seal. Rotary oil seal, pre, lagay mo. Yung bago. Ito yung bago. Ito yung ito. Pati haya, bro. Dito yan. Hindi mo lagyan ng grasa. Hindi, lagyan mo muna ng grasa yung mga git. Huwag mo masyado hugutin, ha. Tama lang. Kaya yan. Sagad dulu. Stopper. Ito guys, may oil seal din to dito. Pinaka rotary nya. So bago na yan. Yan, may oil seal yan dyan. Tapos pre, itaktak mo nga to. Taktak mo dyan. Taktak. Yan. Lagyan na. Tapos yan, may oil seal din yan, pre. Papalitan natin. Kuha ka ng sakit na saktong-sakto rito sa butas. Ito yung sa rotary pala na bago eh. Yan guys. So dito nakalagay yan. Yan.
Yun. Ayan yung oil seal guys. Oil seal muna ilalagay, tapos kasunod naman tong bearing. Hugasan mo yan pre. Tapos tong bearing pre, hugasan mo. Yung oil seal. Ayan guys ha, nakatihaya siya. Kailangan maingat lang, dahan-dahan. Baka magkasugat yung oil seal. Tapos bearing. Ganyan ba yan? Yan. Alam, pupukin mo konti. Yan na. May mga o-ring din yan sa dulo ng fitting. Ayan, makikita niyo. So, mga repair kit naman yan, may kasamang o-ring. Palitan nyo na lang. Ayan. Sunod muna yung adjuster. Spring muna. Ito mo maigit eh. Matitis. Guys, nalagay na natin yung adjuster. Yung rack and tsaka boots, panghuli mo na ilagay doon. Pag nakasalpak na to. Yung ano pre, yung steering cross joint, kahit panghuli mo na yon. Tayo din yan. Oo, kasi i-align muna natin yung gulong bago natin sasaksak to para sentro yung manubela. Okay. So ayan guys, isasalpak na lang natin to doon. Ayan, nakalagay na yung ating rack and pinion. Kinakabit na yung buong rack and pinion assembly. Yung sinasabi kong mga boots pagka punit na. Ayan. Pag yan nakalagay dyan, pinasok ng tubig, talsik dito yung shafting nyo, eh yung nagkakaroon ng kalawang. So pagka may nakita kayong punit na boots, palit na agad. Yan yung adventure na ginagawa natin.
Yan na. Ito na yung bagong steering bolts natin na nilagay. Yan guys, nakakabit na siya. Yan. So bago na rin yung steering bolts. Guys, okay na yung rocket pinion natin na wala na siyang tagas. Yan guys, dami namin gawa ngayon. So halos malalaki trabaho, pull down Isuzu, pull down transmission. Ito yung clutch lining niya guys, so good na. Yung isa naman top overhaul, yung light ace. So yung L3 naman under ang ilalim, palit ball joint, suspension. Oh. Dito naman sa truck, palit tayo ng kingpin. Nagbaba tayo ng ID, so palit ng yung kingpin. Ito yung adjustment natin, tapos na yung overhaul natin ng rocket pinion. Malambot yung steering. Ayos. Gulong na ng brake pin. Ayan guys, tapos na yung overhauling natin ng rocket pinion ng Mitsubishi Adventure.